Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bibising ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007, taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs, as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide hyper-local news stories
and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation. And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment and digital mobile news gathering system, the studio and master control rooms, switchers, studio to transmitter link, layout servers, and the antenna system. But while the shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box, while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs, also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible.
The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Evacuation center sa Macabebe ginawang COVID-19 vaccination site. Ilang jeepney driver sa Pampanga hirap pa rin sa biyahe ngayong pandemya. Council session sa San Simon nauwi sa Bangayan. At Mabalacat City College, finalist sa prestiyosong Times Higher Education Award 2021. Maya Pabehi, Pampanga, magandang Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Dizon. Narito na ang mga nanguna at tutupong balita ng CLTV News. Evacuation Center turned COVID-19 vaccination site ngayon ang Hidden Paradise Gym sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Pero paglilinaw ng Municipal Disaster Division, wala raw dapat ikapangamba ang ilang residente, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan dahil nakahanda na ang alternatibong evacuation site ng bayan. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Tuwing papasok ang panahon ng tag-ulan, isa ang bayan na Macabebe sa laging nilulubog ng baha. At itong Hidden Paradise Gym sa Barangay San Francisco ang kanilang pangunahing evacuation center. Pero dahil sa COVID-19 pandemic, na-convert ito bilang vaccination site. Dito'y naabutan namin ang 65-year-old na si Nanay Arceli na nakaschedule para sa second dose ng kanyang bakuna. Ayon sa kanya, tama na unahin ang rollout sa COVID-19 vaccine. Tila bahagi na raw ng kanilang buhay ang bahadala ng ulan at high tide. Importante yung bakuna. Siyempre, marami kang kasama sa bahay. Kawawa naman pagka nagkasakit ka, maawa sila. Tulad ni Nanay Arceli, ang kapwa niya senior na si Nanay Carmencita ikinatuwa rin ng gumugulong na pagbabakuna sa kanilang bayan. Siyempre, pag nagka-COVID ka, quarantine ka nila. May hiwalay ka sa family mo. Sana yung kasing edad ko, na senior na, magpabakuna na para safe tayo. Ayon kay Municipal Disaster Chief Jomel Cruz, hindi naman nila isinantabi ang peligrong hatid ng mga bagyong darating. Alerto pa rin umano ang kanilang tanggapan at inihanda na ang isang bagong tayong paaralan bilang alternatibong evacuation center. Mayroon itong 10 silid na kayang i-accommodate ang 20 katao. Tiyak rin umano ang implementasyon ng safety protocol sa lugar para maiwasan ang COVID-19 transmission. We will be using the San Roque Elementary School building, which is new and hindi pa siya nagagamit as the new temporary evacuation center. So based po sa records natin for the past years, several years na yung number of nag-evacuate, kayang-kaya pong i-accommodate nung sa area yon. Sa nakalipas na mga taon, 35 families ang maximum o pinakamaraming bilang ng lumikas ang naitala ng MDRRMO sa kanilang evacuation center na may kapasidad para sa 250 families. Sanay man sa mataas na tubig ang mga residente na Macabebe, hindi umano ito rason para magpakakampante lalo na sa pabago-bagong lagay ng panahon. On our part, we are very confident na i-give up yung purpose talaga ng evacuation center for a more important purpose, which is the vaccination site, no? And instead come up with another alternative as an evacuation center. Isa ang Macabebe sa mga munisipalidad sa Pampanga na mataas ang bilang ng namatay dahil sa COVID-19. Base sa June 5 Bulletin ng Bayan, 34 na ang namatay, 388 ang kumpirmadong kaso kung saan 43 ang active cases at 311 naman ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa isang jeepney drivers forum sa City of San Fernando, Pampanga, inilahad ng samahan ng mga chopper ang kanilang hirap ngayong panahon ng pandemya. Ayon sa grupo, hindi pa rin nanunumbalik ang sigla ng transportation sector.
Makakasama natin ngayon si Rainiel Pawid para sa iba pang mga detalye. Yes, Nicolette, katatapos nga lang ng consultative meeting sa pagitan ng samahan ng mga tsuper ng San Fernando Angeles at na maging itong city government ng San Fernando dito sa Sindalan, Pampanga. No? Inilahad ng mga tsuper ng pandemic. Sabi nila sa city government, sana ay magkaroon ng konkretong tulong, kahit tulong pinansyal o pangmatagalang alternatibong trabaho para sa kanilang samahan. Sa mismong grupo pa lang na ito ng mga tsuper, 700 na yung miyembro. At ngayon, Nicolette, yung nangyayari ay alternate sila. Parang naka-alternate working arrangement scheme din sila. Pero sila naman, alternate yung biyahe. Ibig sabihin, makakatatlo o 4 na biyahe ka lamang sa loob ng isang linggo. Kaya naman yung iba, nag-iisip na rin na humanap na lang ng ibang mapagkakakitaan. At ayun nga, ay sana matulungan daw sila ng city government. Kaya naman, binalangkas na rin ng city government yung mga posibleng maitulong dito sa mga tsuper na ito. Tinitignan nga nila yung mga livelihood program o hindi naman kaya yung pagsaset aside din ng panibagong financial subsidy para sa kanila para makapagsimula kahit ng maliit na negosyo. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid. Sa pagbabalik ng CLTV News Council session sa San Simon na uwi sa ngayon at 5-day mental wellness leave, sinusulong sa Kamara. Magbabalik ang CLTV News. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nauwi sa sigawan at bangayan ang online session ng Sangguniang Bayan ng San Simon, Pampanga na siyang ikinabulabog ng mga Kapampangan netizens. Ang mitya ng issue sa preventive suspension na ipinataw kay Sangguniang Bayan Secretary George Carino na umabot sa sumbatan at laglagan sa iba't ibang isyung pampolitika sa lokal na pamahalaan. Narito ang report. Nitong nakalipas na Biyernes, June 4, 2021, hindi karaniwang virtual session ng Konseho ng Sangguniang Bayan ng San Simon, Pampanga ang nasaksihan ng mga kabalin na netizen. Ang emosyon ay nag-uumapaw makaraang patawan ng preventive suspension ni Vice Mayor Leonora Wong, si Sangguniang Bayan OSB Secretary George Carino. Si Carino ay nanindigan na hindi aalis sa SB virtual session meeting. Habang nasa San Simon SB Session Hall, hindi ito nagpapigil na questionin ang legalidad ng kanyang suspension. Kaya ang opening ng virtual session ng Konseho, naantala. As a judge in my case filed before you, Mrs. Wong, tell me, did you act on my motion? And then you are suspending me? Oh, tell me, you are so biased. I tell you. Okay? You're so biased. Oh. Okay, continue. Did you roll continue on your my speech. Did you Basta roll? na may ka-liberty ka. Hirit ni Carino bago umano maging epektibo ang suspension order ng presiding officer na kanyang immediate superior ay kailangan munang dinggin ang kanyang motion for reconsideration. On the view that your order of suspension is not yet final. I have still 15 days to file my MR to you. Okay? Oh, MR is old school, ah. You have to act on that.
Ayon kay Wong, hindi naman umano tinatanggal ang right to reply kay Carino. Ngunit ang isang preventive suspension ay isa ring legal na basihan upang kaagad na mabigyan ng disciplinary action ang opisyal upang hindi makompromiso ang pag-imbestiga sa kinakasangkutan nitong kaso. Hindi naging madali ang paliwanagan ng presiding officer at ng SB Secretary, kaya pati ang merito ng kasong kinasasangkutan ni Carino naungkat. George, may suspendiya ka, no? Lain kasalanan. Iniintindihan ng batas. Preventive suspension. Dahil sa tamper na law. Ginawa yung peking resolution. Kenny King, Una Grande, Real Steel. Maging ang di umano'y pagiging balimbing ng opisyal naging lantaran sa publiko sa bangayan ng magkabilang kampo. Magkano? Kung makasip-sip ka, uling maya pataw. Kumaya patawa. O 2010, sinip-sip ka ako. Hanggang 2019. How I realize. George, kilala da nakarenta ang bayan. Lawin mo rin. Luto, kakilala da ka din tao from head to foot. Mag-showdown kayo po. Kabalen San Simon. Yung secretary ni San Simon. Yung powerful. Kay Session Mingeni. Ikami po, makarandam kami kay mayap ng Amano. Sinikap ng news team na usisay ng punot dulo ng bangayan ni Vice Mayor Wong at SB Council Secretary Carino. Ayon kay Vice Mayor Wong, sadyang walang respeto si Carino dahil maging ang hard copy ng preventive suspension order na isinilbi noon ng isang staff ay hindi nito pinirmahan. No, sabi niya. Nung una sabi niya, I'll deal with it on Monday. So sabi ko, hindi ka pumasok na Lunes, Martes, Merkules, Huwebes. Bakit ngayon pumasok ka? Suspended ka nga, kaya ko, ayun nga pumasok eh. So, hindi mo pwedeng gamitin na hindi mo nakita, hindi na serve sa'yo. Hindi na uso ngayon yung hindi ko na-receive. Punto ni Wong, hindi lamang siya ang binastos ng SB Council Secretary, kundi ang kabuang konseho. Kaya ang hamon umano sa kanilang nasa Municipal Council ay sampahan si Carino ng kaukulang kaso upang magtanda. Kaya paborin kayo may magsalita. Nung akit mo, itang makarecord data at saka yung makalive can be used against him kasi mag-cause siyang kaya distraction concession and that he can be charged criminally for that. Para sa patas na pamamahayag, aming nakapanayam sa telepono si SB Secretary George Carino. Wala umano siyang pinagsisisihan sa naging pag-akto nito dahil ginawa lamang niya ang tama na questionin ang preventive suspension na pinaniniwalaan nitong hindi dumaan sa legal na proseso. Na isa dito ay ang pagdinig sa kanyang motion for reconsideration. In kanamong posisyon, kailangan po pang map to antimong SB Secretary, uling eya pa mayari itang 15 days abibigyan na ning ordinaryong batas. Alright. To file my motion for reconsideration. And I think I am entitled to that. Sa teknikalidad din umano ng batas, paniwala ni SB Secretary na kahit na may kapangyarihang magpataw ng disciplinary action ang Office of the Vice Mayor, ang pagpapatupad naman umano nito ay hindi sa kanyang tanggapan. Pero kailangan ng tandanan, Vice Mayor Wong, na di apatiya ing mag-execute ang popa ing disciplining authority. She has to distinguish that. Sinisikap pa ng CLTV News na kunin ang panig ng Department of the Interior and Local Government kaugnay ng teknikalidad ng batas sa pagsuspinde sa isang SB Secretary. Samantalang sa usapin ng bangayan sa konseho, ang ilang simonyan na nakapanood nito, higit sa isyong legalidad ng suspension, ang integridad ng konseho na di umano ay nakukompromiso. Dapat po alima kanyan. Maguluya po masyado kasi. Isang tabi mo naman po yung mga problema nila. Kasi pandemic ngayon, mahirap yung buhay. Siguro pinagminamalian po natin yung ginawa si George Carino kay Madam Wong. Kasi po, babae po yung kahit na ganun pa rin, di ba? Paulo G. Santos, CLTV News. Dahil sa samot-saring problema na nagpugat sa COVID-19 pandemic, isinusulong ngayon sa mababang ang panukalang 5 araw na pahinga
para sa mga manggagawa upang bigyang atensyon ang kanilang mental health. Noong 2020 sa kasagsagan ng pandemya, umabot sa 11,000 na tawag ang natanggap ng National Center for Mental Health Crisis Hotline. Ang kahalagahan ng isinusulong na batas ating alamin sa ulat ni Rainiel Pawit. Sa pagkain ng pandesal at paghigop ng mainit na kape nagsisimula ang araw ng security guard na si Mang Mario. Mag-iisang dekada na siya sa kanyang trabaho at aminadong hirap na kumita ng pera lalo na ngayong pandemya. Dahil sa economic slowdown, kinakailangan magbawas ng security guard ng kanyang pinapasukang establishmento. Maswerte man umanong hindi na layoff, kinakailangan naman niyang mag-adjust dahil tinapyasan ng kanilang sahod. Ay, sobrang apekto sir kasi dati sumasahod ako ng 10,000 ng isang yung quincenas, ngayon 7,000 o 6,000 na lang po. Ang kakarampot na kita kailangan pang tipirin ni Mang Mario upang maipangsustento sa 3 niyang anak. Pang araw-araw na gastusin sir. At saka mga iba pang gastusin na halimbawa kuryente at saka tubig sir. Mahirap talaga. Bukod sa pinansyal na aspeto, madalas ay tila balisa na raw siya sa kakaisip ng posibilidad na madapuan ng COVID-19. Kaya naman ikinatuwa ni Mang Mario nang malamang may panukalang batas na magkaroon ng 5-day mental wellness leave. Opo naman, pabor naman po ako. Bakit sir? Kasi talagang hirap na ng mga tao ngayon sir. May nawala ng trabaho. Ang nararanasang sitwasyon ni Mang Mario ang pangunahing dahilan kung bakit itinutulak ngayon sa Kongreso ang House Bill 6253 o ang Proposed Mental Wellness Act. 5 araw na bakasyon ang ibibigay sa mga manggagawa maliban pa sa kanilang mandatory vacation at pati na sick leave. Ayon sa author ng panukalang batas na si Provinciano Party List Representative Alfred de los Santos, ang karagdagang 5-day leave ay laan para kumonsulta sa mental health professionals, sumailalim sa therapy o magpahinga mula sa nararanasang daily stress. Noong 2018, naging epektibo ang Philippine Mental Health Law na pumoprotekta sa mga individual na nakararanas ng psychiatric at psychological discrimination. Sa bisa ng Mental Wellness Act, pagpigil o preventive measure upang hindi na humantong sa mga mental disorder ang tututukan. Base sa tala ng Department of Health, 17 milyon ng mga Pilipino ang may depresyon. Noong 2020, sa kasagsagan ng pandemya, 11,000 calls ang natanggap ng National Center for Mental Health Crisis Hotline. 247% itong mas mataas kumpara sa 3,000 calls noong 2019. Suportado naman ng Employees Compensation Commission ang nasabing panukalang batas. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Mabalacat City College, finalist sa prestihiyosong Times Higher Education Award 2021, manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo. Nagbabalik ang CLTV News. Pasok na kandidato sa prestihiyosong UK-based Times Higher Education Awards Asia for 2021 ng Mabalacat City College na nag-iisang educational institution sa Pilipinas na nakapasok sa pagkilala sa natatanging pag-akto nito sa paglatag ng mga programang pang-edukasyon na pantapat sa hamon ng pandemya. Ano nga ba ang sangkap ng estratehiya na pinagmamalaki ng MCC sa pag-angat nito sa ibang educational institutions sa bansa? Alamin sa report. Kabilang sa mga labis na naapektuhan ng COVID-19 pandemic hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo ang mga educational institutions. Dito sa tinaguriang industrial home ng Pampanga, ang local government run na kolehiyo o ang Mabalacat City College,
hindi rin nakaligtas sa epekto ng new normal mode of education. Pero dahil sa kanilang mga interventions, ang mumunting kolehiyo kinilala ng UK-based Times Higher Education Asia Awards for 2021 at ng Southeast Asian Ministers of Education Organization. Ayon kay Dr. Michelle Ong, presidente ng MCC, isang pambihirang pagkakataon ito, lalo na sa kanilang maliit na institusyon na limitado ang budget. Because Times Higher Education, they do the world ranking. So imagine that, para makapasok tayo doon at humilera sa National University, Nanking Technology, those are top 3 in Asia. And then the others coming from Japan, halos lahat sila nasa top 60. And here comes Mabalacat City College, who's not even recognized right now as top universities or colleges. Kami lang yata ang college doon eh. Sa higit 500 entries mula sa 22 bansa, nakapasok sa top 66 ang entry ng Mabalacat City College. Kabilang ito sa finalist sa kategoryang Digital Innovation of the Year at ang Outstanding Support for Students Award. Kabilang sa finalist na kasama ng MCC ang prestiyosong National University of Singapore, Hong Kong Baptist University at Chulalongkorn University sa Thailand. Suntok sa buwan na yung, sige, try natin para naman makita ng iba yung practice natin. And then, baka gayahin ng ibang kolehiyo who has mga tulad namin na ang naa-attract natin na estudyante are those below the poverty line. So, ang gusto lang namin is to share this practice because not everyone, not all countries in Asia are Singapore and Japan. There are other countries who has the same status as us. So, pwede yon tularan. So, yun lang yung purpose of submitting that one. Ang programang Community Digital Hub na bagamat limitado pa lamang sa ilang komunidad sa Mabalacat ang naipantapat sa pandemya. Ayon kay Ong, maaari itong maiprograma at ma-institutionalize ng mga SUC sa bansa. Yung outstanding support for students, ang pinasok natin dito ay ang ating mga e-services. Because you know, Paulo, library, guidance services, even health services, naging lahat sila. Ito yung tinatawag namin na MCC Support Services goes E. Ang pinal na hatol sa pagkilala ng Times Higher Education Asia Award ay inaasahang ilalabas sa Disyembre ng kasalukuyang taon. Ang MCC na nag-iisang kinatawan ng bansa ay maaring maging ehemplo para sa estratehiyang kinakailangang ilagay sa bagong educational system sa mundo na sunod sa hamon ng limitadong face-to-face classes. Para sa pinuno ng MCC, ang maliit na institusyon na may limitadong budget mula sa lokal na pamahalaan at maliit na pondo mula sa CHED ay magsisilbi umanong inspirasyon at gabay sa pagbangon ng akadim sa gitna ng pandemya. This is a different format. So, hindi mo pwedeng ipilit yung dati na kaugalian. So, everything changed. Para kaming nag-reset. We never look back anymore. Kasi when you try to fit in the old practices, the old traditions, it's not right eh. Hindi siya gagana eh. Hindi, yung efficiency niya talagang mababa. The productivity talagang mababa because it's not the same circumstances. Nasa higit 3,000 ang enrollees ng Mabalacat City College. Hamon daw dito ang pagsabay sa teknolohiya na nakabatay sa ilalaang pondo ng lokal na pamahalaan. Kailangan din umanong maging sentralisado ang pakikitungo ng Commission on Higher Education sa problema ng edukasyon bunsod ng pandemya. Paolo G. Santos, CLTV News. Bilang nakalap ng CLTV News para sa kalagitang pagdetalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nick Henson Tizon. Maraming salamat at magandang gabi.